Last episode, nakasama natin si Reverend Father Marvin Sinlao, ang kura paroko ng Good Shepherd Parish, Pandakaki Resettlement Center sa Mexico, Pampanga, kung saan binahagi niya ang pagkakaroon ng mas matibay pang sense of mission sa pagtulong nito sa Bright FM through Misa King Radio. Also, he shared kung paano niya hinahanap ang pagsaserve sa radio despite the long distance from his new parish to the radio station. Plus, the hospitality of the radio people. Tumatak din naman ang mga sinabi niya na to be a good shepherd is a big challenge. How to smell like a ship by journeying with the people. Kung paano mararamdaman ng mga parokyano nito that they have a father and a leader that they can talk with, that they can be with. For him, that makes a good shepherd. Kaya to all our kakaluguran, tayo na at makilakbay sa ating nag-iisang misyon. At bago natin umpisahan ang ating kwentuhan, maaari niyong i-like at i-follow ang aming Facebook page, ang Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM. At huwag din kalimutan na mag-subscribe. I-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa aming YouTube channel at ASF Radio Station 919 FM. Magandang araw po mga kakaluguran. Narito po tayo ngayon sa isa na namang bagong episode ng ating Decade of Life, Journeying Together in One Mission. At sa episode pong ito, makakasama natin si Reverend Father Angel Amir R. Gamboa mula po sa Blessed Trinity Parish, under po ng patronage ng Blessed Trinity dito po sa Pilar Village, City of San Fernando, Pampanga. So Father Angel, kamusta po kayo? Magandang araw, Ma'am Shin. Magandang araw sa ating mga listeners at saka viewers sa ating mga different platforms ng radio. At syempre, happy 10th anniversary sa ating radyo ng Archdiocese ang Bright FM. At ganoon din, happy anniversary sa iyo, no? Yes. Bilang parte ng ating Archdiocesan Radio. At ito nga pong ating featured stories na ito, Father Angel, ay pinili natin itong mga pari at mga parokya na tumutulong o sumusuporta po dito sa ating radio station. Mga nakilakbay. Ayan, ang title nga natin is Journeying Together in One Mission. So, ngayon po, Father Angel, matanong ko lang po, paano po bang ang Bright FM ay nakatulong po sa inyo upang iproklaman niyo po ang mga Word of God? Unang-una, maraming salamat sa pagpili sa aming parokya, ang Blessed Trinity Parish, na maging isa sa mga feature ninyong parokya sa ating 10th anniversary. Tapos, syempre, no, ang Bright FM ay nakakatulong sa pamamagitan ng paglapit sa Panginoon sa mga sa mabuting balita through the different programs of the radio at ganoon din sa mamagitan ng misa natin sa radyo, no? Nagiging malapit tayo, no? Napapalapit natin yung mga salita ng Diyos sa mga tao at ganoon din nalalapit kami sa mga tao dahil dun sa mga comments, reactions na nakukuha natin sa mga iba't ibang programa at saka sa mismong misa ng ating radyo. And Father Angel, ano po yung unang reaction nyo nung first time nyo pong magmisa dito sa Misa King Radio? Naaalala ko pa nung kasi nung umpisa tayo dyan, it was I think during the pandemic, no? Tapos napakasikip pa nun ng ating studio, no? Dahil it was really a studio made for interviews, not for masses. Wala pa yung ating chapel na ginagawa ngayon, no? Nung una, sabi ko gano'n, napakahirap naman nung pag-mimisa dito. Pero as time went on, no? I saw yung the people that it reached, tapos yung paano itong nakakatulong sa mga iba't ibang tao. Hindi lang nung pandemic, pati nung
nawala na yung pandemya, dahil yun nga, yung mga taong hindi man talaga makakasimba, no? Yung mga nasa bahay nila, dahil may sakit sila, or they are unable to go out of their houses, yung mga persons deprived with liberty. Ganun din, yung mga taong, yung mga kababayan natin abroad, na yes, they can go to mass sa ibang bansa, pero kung minsan, iba pa rin pag narinig nila yung misa nila sa sarili nilang lingwahe, no? Pag narinig nila sa Inca Pampangan, no? The nostalgia of hearing the mass in Kapampangan. Sometimes, iba yung kurot, no? At ganun din, syempre, iba rin yung way ng ating pag-deliver ng homiles tayo mga Kapampangan. So, yun yung mga tao na we cater to, no? At yung iba nga, di ba, sabi nga ng iba, humingi sila ng second opinion. No? Yung nagsimba na sa parokya, tapos nagsisimba pa rin sa radyo. No? Kaya nga sabi ko, naghihingi ng second opinion dun sa mga homiles natin, yung mga ganon, or yung mga sharings na mga sa iba't ibang mga programa ng ating ng ating radyo, no? Yung looking forward to Sundays, ngayon, even yung KLNJ, yung Father Ronnie Cao, they also talk about the gospel, no? Yung kabarkadahan kay Kristo, iba't ibang mga programa na they talk about the gospels, the saints of the day, no? Linalapit yung ating pananampalataya sa ating mga kakaya. Father Angel, malaking pasasalamat po namin na nakaka-attend kayo dito sa Misa King Radyo. May mga challenges po ba kayo na kinakaharap kapag pupunta na sa ating istasyon? Siyempre, we were not also trained for media. No? Yes, we were trained to face people, pero iba pa rin pag ang nakatutok sa yung camera at hindi tao yung mga kausap mo. Kasi ang challenge dito is hindi mo alam kung sino yung makakapanood nito. No? Hindi pag nasa loob ng simbahan, alam mo na nakikita mo, may mga matatanda, may mga bata. Dito, everybody can actually access it. No? Even those who are not actually sharing the same faith as we are. So, kailangan yung mga sinasabi mo relatable to everybody. No? And you make it inclusive for all dapat, no? As much as possible. So that kung sino man yung makasumpong, makatagpo dito sa mga programa natin, dito sa mga humilya natin, they are actually they can benefit from them. They can have something to take away from them. Yung ano naman po mo, paano po ba yung naging impact nitong Bright FM sa inyo po personally? Naging impact personally ng Bright FM, unang-una, it made me more conscious of how I deliver my homilies, no? Because yun nga, may mga feedbacks sa Bright FM. Tapos it also made me conscious that our homilies should be more up to date to the present situation of people. Na kailangan ang mga sinasabi natin ay maka-relate ang mga tao, lalo na yung mga kabataan ngayon dahil they are more present in social media. Opo, nabanggit nyo nga po yun, Mong, no, na dapat nakaakma sa present situation po natin. So, papaano po kaya sa inyong palagay na ito po inyong mga homilies, kasi kilala po kayo at napapansin din po namin tuwing Misa King Radyo na ang inyong mga homilies ay anchored po dito sa ating present situation or dun sa mga current events dito sa ating bansa or sa buong mundo. So, papaano po kaya nakakatulong yon sa ating mga mananampalataya? Well, of course, it makes relevant the good news. No? Yun naman kasi yung pinaka-importante, na yung mabuting balita ng Panginoon natin, nakikita ng mga tao, may sinasabi at ano pa rin siya,
relevant pa rin siya sa kanilang buhay. Yun yung pinaka-isang mahalagang ginagawa. Kaya nga, yun yung isang end ng homily. It's not only just to give us moral teachings, it's not only to actually teach us, but make relevant the good news for our time and see that Christ is speaking to us right now in our present situation. Ngayon naman po, dumako po tayo sa parokya po ninyo ngayon, no? So, ipakilala po natin itong inyo pong parokya and of course, yung inyo pong patron saint at mamaya, papahapyawan din po natin yung mga updates, plans, and programs na kahit nakakalipat niyo pa lang po dito, syempre, for sure, meron na po kayong mga napagmitingan, ano? So, ngayon po mo, ano po itong inyong parokya? Pakilala. Siyempre, nasa vicariate pa rin po kami ng Virgen de los Remedios. Ito po yung parokya ng Blessed Trinity dito po sa Pilar Village, dito sa San Fernando, Pampanga. No? Sa August po niyan, yung activity na sinasabi natin, no? Malapit na po ang aming anniversary. No? Magsi-celebrate po ng anniversary ang aming parokya sa kanyang pagkakatayo. No? At it is actually under the titular of the Blessed Trinity. No? Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. No? The core of our faith. No? Because we proclaim God to be a Trinitarian God. No? At kaya ang aming isang pinapakita, no, ay ang pagkakaisa ng isang komunidad. No? Because for us, God is not an individual, He is a community. And when there is a community, it means one important thing is the oneness and the respect for diversity. No? Kasi yung unity hindi lang sa uniformity nakikita. It's also seen in how we respect the individuality of each individual. Kung paano sa Blessed Trinity, there is also a respect to the individuality of each person in the Blessed Trinity. Mong nabanggit niyo po yung unity, dahil itong ating Blessed Trinity perfectly embodies unity in diversity. So, Mong, in what way does the Blessed Trinity serve as a model naman po of unity, especially now that Bright FM is facing division among its listeners, no, among the people. Kasi meron pong mga naniniwala sa mission nito. Meron din naman na parang isinasantabi itong radio station. So, ano po yung masasabi nyo about unity? So, muna sa karasasan muna ng aming parokya. Dahil ang aming parokya is one of the oldest subdivision ng San Fernando. So, actually, melting pot siya. Yung ibang mga taong naninirahan dito, hindi na Kapampangan actually. No? Pero sa tagal-tagal nilang they have stayed here, they have also imbibed the Kapampangan culture. No? Nakakaintindi na ng Kapampangan. Yung iba sa kanila nakakapagsalita na ng Kapampangan sa tagal-tagal nilang nandito. So, yun yung isang bagay na makikita natin sa realidad ng parokya. Tapos it is a subdivision, pero yung mga sakop namin, meron kaming sakop na baryo. So, hindi lang yung pinanggalingan ng mga tao, pati yung social classes ng tao. So, we have people na may kaya, meron din kaming mga nangangailangan. No? So, yun yung makikita natin sa reality ng aming parokya. No? And I guess, yun din yung isang bagay na makikita natin sa mga listeners natin. No? Sa mga tao, hindi sila para-pareho. No? And I guess, ang unity is to bridge the gap. No? Unang-una, through making our mission clearer. No? Mas klaro yung mission natin para yung mga people will appreciate what we are doing. No? Kasi kung minsan, pag hindi klaro kung ano yung ginagawa natin, doon nagiging yung iba defensive
At yung iba, ang tatanong nila, ano na naman yan? No? Para bang isa na namang requirement, isa na namang ano. So, we need to be clear. What are we trying to do? Then next, relevance. Kasi nga, yung iba sa mga ibang tao, sabihin nila, pinakikinig pa ba ng radyo ngayon? No? So we need to actually show that we are still relevant, no? Sa ating ginagawa. In the age of internet, in the age of social media, no? We need to show our relevance as a radio station and also as a platform of evangelization. So, yun siguro, so that we can be united. When we have a common understanding of our goals and missions, we can actually unite people, even in their diversity. So, Mong, paano niyo po nakikita itong inyong parokya na makikiisa po dito sa mission na ito ng Bright FM? I think una-una, to show that parishes can actually contribute a lot to the mission of Bright FM and also to the diocese. Kasi yun yung isang siguro dapat maging malinaw na it's not only the mission of the radio station, it is the mission of the diocese. No? Para hindi siya isang pabigat na naman, parang isang kailangan gawin na naman. So, kailangan ipakita natin na yung ating ginagawa is not actually separate from what the diocese is aiming and wanting to do. Kaya nga, kung mapapansin natin yung mga programa natin, yung mga fini-feature natin madalas sa Bright FM are actually archdiocesan events to bring them closer to people. And so, ganun din siguro yung ating mga ang aming parokya. We are actually trying to make our parish activities, no, present them to the radio so that they would actually become more widespread, hindi lang sa parokya namin, para hindi lang yung mga na-evangelize, hindi lang yung mga nabibigyan ng devotion to the Blessed Trinity, no, at saka sa Our Lady of Pillars, hindi lang yung mga nasa parokya namin, kundi we can reach other people to come. And hopefully, that will also help not only the radio station, but also the diocese. Ngayon po, Father Angel, ano po ang inyong message para sa 10th anniversary ng Bright FM? So sa 10th anniversary ng Bright FM, hopefully we can reach more people, no? By actually making our mission vision clear to our partners, no? Hopefully yung mga hindi pa natin na nasasama sa ating circle of friends, mga kakaluguran, maging kakaluguran natin sila. Tapos, siguro rin, making also more programs that are more relatable and answering to the needs of our people. No? Kasi yung mga programa natin sa Bright FM, I think they are avenues, no? So that people can relate more to the radio station. Ayan. So, maraming salamat po, Father Angel. So, let us close today with a short prayer po, inviting our listeners to join us in blessing Bright FM. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Heavenly Father, we thank you for the wisdom you have given us to use your different platforms to share in the mission of your Son, bringing the good news to people through radio and the social media. May you continue to bless the Archdiocesan radio station, Bright FM. May we truly bring the good news through our friendship and collaboration with people, so that they may feel that this radio station is truly for and with them, so that they may feel that they are a part of it, and they may work so that we may all do things for your greater glory and for the evangelization
of people and bringing up and building up your kingdom here on earth.